Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kitang unyanin Biyernes, petsa dos na kan bulan kan Hulyo taong 2021. Kami ang sa indong regular na kakairiba, dangiba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon. Live na live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Bira, Catanduanes. Live na live, siyempre pa sa paagi po kan Facebook page. Kaya live na live kita sa Facebook. Ang unya na pagka-aldaw, mga tugang nin Biyernes, kaya sa mga nakasubaybay dyan, mag-comment na, mag-tag na, mag-share na, live sa Facebook page, kan Action Call Center, ang Tabang Ora Mismo! Mga ka-aksyon! Thanks God, it's Friday, partner. Biyernes na naman! Biyernes mo yan! Siyempre, may Siyempre. manggagana nin tablet. May manggagana nin cash, 5,000 pesos! Inaabangan talaga ang aldaw nin Biyernes, maliban sa mga impormasyon, maliban sa mga ayuda, pagtabang, pag-alalay kan Tabang Ora Mismo, kan ako Bicol Party List sa paagi kan Pusong Bulawan ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Mga tugang, kaya magsubaybay ka mo. Ayan, magpadara na kamo kan sa inyong mga komento, reaksyon, asin ilike ang samuyang live episode gunya na pagkahapon, tabaka ka muna ang maswerteng manggana nin 5,000 pesos. Siyempre, bago po kan samuyang mga uri-restorya, ururon-uron, giraray, ang pangapudan ta sa mga kababayan tang Bicolano, baad ba'y mga problema kamo dyan legal, problema sa komunidad, reklamo dyan sa indong lugar, Problema. may mga inagrangay, Problema sa pamilya, partner. problema sa love life, Yan. sa salud. Asin iba pa, magduman lang kamo sa Facebook page kan Action Call Center, ipaabutan sa indong agrangay, igwa po ning staff ang Action Call Center
para mag-response or mag-asikaso kan sa indong mga agrangay takon kinakaipuhan nakamutabi maaksyonan digdi sa Ayan. tabang ora mismo. Pwede man ka mo magpasiring digdi mismo sa tuyang opisina, tanganing personal kitang mag-urulay. Ayun, so pwede na magdigdi. Pwede, ang partner. mga may katuyuhan. Correct. And syempre, partner, huli tango niyan, Biyernes. Dakulo na naman kitang pag-urulayan and may bisita kitang niyan. Hali mismo sa Naval Forces, Southern Luzon. Nabporsol. Yes, digdi yan, partner. Philippine Navy. Sarong, Bakong tinuruan ka duman mag-dive. correct, partner. Saro ako sa mga certified diver. Oo, nagpara-dive ni si Yes, partner eh. best female diver Kaya lang ako. kan medyo na uro atraso sa panguntuhan. Ginagutom, partner. Pagutom ba? Kita Dahil pagpara-dive, medyo nagutom si partner. Nag-swimming baga talaga. nauro- Initial reaction, partner. Nauro kan atraso. tao, nagutom talaga. Nauro atraso sa panguntuhan. Malibong sa payo ni partner. Pag ang sarong tao baga sige ang sa swimming, talagang initial nagugutom kita. Yan, sige. Pero partner, aside kayan kadakol na programa ang NAVFORSOL ang Philippine Navy, katuwang partner Ako dahi ako nagsabay duman, buhay. dahi ako nagsabay duman sa indo sa diving course. Nata. Ako ang nagserving salbabida. Ayan. Duman lang ako sa Pero sa partner, ibabaw. sabi ko nga ni, kadakol ng mga programa asin aktibidad ang NAVFORSOL, katuwang partner ang mga pag-iriba sa media, kita bilang kita ang tagapaghatod kan mga maray na impormasyon sa tuyang mga kababayan. Kasabay tango niyan sa tuyang studio, bisita ta si Lieutenant Jonathan Carretas, ang tagapagtaram kang Naval Force. Maray na pagkahapon tabi, Lieutenant. Morning, ma'am. Ayan. Good afternoon, ma'am, sir. Maugma kami na mahiling ka sa liwat tabi. Bicolano si Lieutenant. dito- Pakiran nila po. Yan. Ayan. Dapat sa laog da. Yan. Bicolano, Oragon. O, kumusta po ang Philippine Navy digdi sa Bicol ngunyan? Yes, sir. Gusto rin namin na alam na this coming 26 July to August 5. Dito lang sir, para hindi masayang informasyon, tapos Yes, sir. lakasan natin ang ating boses. Yan. Sige. Meron tayong incoming activity, which is yung Pacific Partnership 2021. Ito yung humanitarian assistance ng US. Yung target beneficiary for this activity is yung Gugun Elementary School and Bagong Bayan, as well as yung Taysan. Subot sabihin mo tabi, Lieutenant, Humanitarian. humanitarian assistance. na And medic- activity yes. na mabibenepisyaran sa mga estudyante. Kabale. Yes, Okay. yes, ma'am. Anong gagawin po dyan sa humanitarian activity na yan? Yung una is yung medical assistance, then yung sa school maintenance and other activities po. Ayun, so may mag-aayos ng mga eskwelahan. Oo, Yes, paano po ma'am. yan? Kasama natin yung mga sundalong Amerikano. Yes, sir. Including Okay. yung teachers and yung sa... Paano yan sir? Di ba wala yung mga estudyante sa school? Paano po ninyo maiimbitahan yung mga estudyante? Actually, ma'am, teachers lang. Teachers. Faculties. Okay, ma'am. faculties. Members lang. Okay. So, may mga bisita tayo from other countries, especially yung US Yes. na Hindi ba pupunta nito, rito. hindi ba nito sir yung balikatan? Iba naman ito. Parang Parang kasama siya. part siya ng Part siya ng balikatan. Okay. Pero yung sa atin is Humanitarian. and medical mission. Hindi yung yung military yung mission. training na matungkol sa mga bakbakan. Opo. Ah. Sir, kumusta po ang Philippine Navy? Ngayon po na meron pa rin tayong pandemya. Sa inyo hubang hanay, marami din ang nagkaroon ng COVID or talagang masasabi nyo na sa Philippine Navy nasunod itong health protocol at konti lang itong mga nag-positive? Yes, ma'am. Actually, last time kami nag-lockdown because of 5 of our personnel na infect. Positive. Pero as of now po, fully recovered na sila. 5 of your personnel. Pero compare sa ibang mga men and women in uniform, parang kokonti talaga sa Uy, Philippine lagi lang Navy. naman silang nasa dagat kasi partner eh. Open area. Oo. Oo. At saka yung sabi baga, pag naliligo ka lagi sa dagat, malayo ka dyan eh. Sa Kasi sakit. yung Vitamin seawater, C. iba, ano? Opo. Sir, kumusta? Apektado po ba yung operasyon ng NAVFORSOL ngayong may pandemic? Actually, kung sa apektado kasi limited lang yung mga galaw namin. Pero pinipilit pa rin namin ma-perform yung duty as ng Philippine Navy. Opo. In terms naman sa mga activity, marami po ba yung mga na-decline or hindi natuloy because nagbawas kayo ng mga activity O, dahil naalala ko meron kasi, tayong pandemic? magandang tanong mo yan partner kasi naalala ko before pandemic, ang daming aktibidad Oo. ng Navy na involved palagi ang media, kasama lagi ang media. Yes, sir. Actually, Pero ngayon medyo dumalang ano. yes, sir. Oo. So, Decline, kasama bawas yon talaga. sa mga natanggal na Yes, activity. Opo. Especially yung mga participation natin sa mga cost-oriented Okay. activities. So sa Marami panahon ng pandemya sir, ano ho yung mga mahalagang mga proyekto or programa na tinutukan ninyo?
saan kayong part tumulong dito sa panahon na ito na lahat tayo nagtutulong-tulong para labanan ang COVID? Saan pumasok doon yung Philippine Navy? Yes, sir. Actually, dahil nga sa limited na yung mga participation namin sa mga outside activity, nag-focus kami ngayon sa donation ng mga biosafety items sa mga schools in yung other na nagre-request. Other organization na nagre-request. Yun na lang yung asop na yun yung ginagawa ng Philippine Navy. Okay, so hindi yun Especially ng nahinto naval mga- forces or din Luzon, sir. Okay, okay. Ngayon naman sir, na may pandemic, kumusta po sir yung budget? Nadagdagan ba? Kasi knowing na talagang ang NAVFORSOL, kulang tayo sa mga kagamitan, pandagat, kulang tayo sa mga supply para sa mga personnel. Nabawasan po ba yung mga budget? In terms of budget, may assist lang naman, ma'am. As is? Yes, ma'am. Na ano naman. Yung bang ating nagpursol dito sa Bicol ay meron ba tayong mga karagdagang mga asset sa karagatan? Yes, sir. Actually, sir, ngayon is nadagdagan yung assets natin dito na tatlong vessel, then isang aircraft. Dito na yan sa Pero ating as of nakabase. now, sir, yung aircraft natin is nasa Cavite. Currently, nag-ano siya ng vision niya. Opo. Sir, nung nakaraang mga buwan, patuloy po ang recruitment sa Philippine Navy, 'di ba? Yes. Kumusta po sir yung output? Marami po ba yung Ibig mo nagpakita sabihin, ng partner, intensyon, kahit pandemic, may nag-apply? recruitment? Yes. Yes, sir. Actually, nung nakaraan sana is nag-conduct namin ng recruitment. But because of this pandemic, lalo na yung naging ano dito, yung dumami yung case ng COVID, na ano siya, na-risk. Na-risked. Yes. Pero I guess online lang naman yung naging process. Hindi. Face to face pa din. Yes, Okay, ma'am. pero So naantala. na-risked. Naantala because Hanggang of- ngayon, hindi pa natutuloy. Wala So na. wala pang schedule kung Wala kailan. pa. Okay. Sa ganung pagkakataon, sir, ano po yung magiging negative effect nito dahil hindi natuloy yung inyong mga Siyempre, partner, naka-line up of hindi activities? nadagdagan yung kanila. Oo. Yung mga Pero paano yung personnel. mga yung mga nakapag-submit At na the ng same kanilang time po, yung mga requirements? nakapag-submit na yung age nila is malapit na dun sa... Oh, yes, yun nga. Lapse na. Paano yun? Yun. Pwede bang ma-reconsider yun? Oo. Malabo. Para sa inyo, sir, mukhang... kasi meron talaga tayong Diba? sinusunod. Yun lang, partner, eh. Yun yung dilemma doon kasi yung mga nearly... O kasi may age limit lang Yeah, eh. yung mga age na Nung palalapit mag-apply ka, na sa limitation. hindi mo nare-reach pa yung gano'n na Correct. edad. That's Dahil so- naantala, Worst nakalampas. Worst Yes. scenario So, na hindi na sila makakapag Hindi ka na ngayon partner pasok. magiging Philippine Navy. Ang lalabasan mo ngayon, kuha ka na lang, taga-binwit ka na lang. Ha? Wala ba sir na paraan yon na parang tinatawag na ano yung tinatawag na pag ang edad mo ay malapit na or eto naman na height mo ay kulang? Parang age waiver. Oh yeah, Waiver. age waiver. Di ko lang po maano yan as of now kasi depende pa rin Malay yun natin. sa Malay natin, NTF. dahil nagka-pandemya, baka magkaroon ng konsiderasyon. Very safe si sir magsalita, ano? Very safe si sir, pero... E di, yung pong mga nangangarap maging miyembro ng Philippine Navy, wala pa talaga. as of now wala pa. Wala pa. Ayun. Sir, kumusta sir ang bilang ng mga Philippine Navy dito po Pakilapit sa lang, sir, ng Kapikulan? mikropono. Yan, Kumusta po? Kulang ba or sufficient lang ba para itong ating mga operasyon, itong ating mga activity ay magawa ng maayos? Actually, sufficient naman kami. Kaya Sufficient. naman namin mag-provide ng mga manpower or kahit ano pang ano. Okay. In terms naman sir dito, balik tayo in terms of recruitment. Ano po ba yung magiging, ano yung mga proseso para at least yung mga kababayan natin na talagang, merong intention or plano na pumasok sa Philippine Navy? Ano po yung mga requirements? Yun, with regards sa requirements, yun nga yung diploma, Form 137, and BI clearance, 2x2 PICS. Pero as of now talaga, ma'am, is pending talaga, ma'am, yung Pending. Pero, pag-receive namin ng mga ano. okay, pending talaga. Pero at least, ipaalam natin sa ating mga kababayan, what are those requirements and paano yung magiging proseso? Yes, ma'am. Yung process lang naman yun is, yun, yung requirements, ma'am, is yung diploma, birth certificate, NBA clearance, 2x2 PICS, then mag-proceed sila sa NAVFORSOL, sa IF1. But for now, ma'am, talagang hindi sila ngayon
na-accept. Wala pa pang talaga. accept. So, Opo. wala pa. Dahil Pero kung sa yung mga pag-iingat. interested, mag-ano naman kami sa social media. Meron naman kayong official Facebook or social Yes, ma'am. media Meron na naman. talagang doon na makikita what are those updates, activities ng Philippine Navy. Yes, ma'am. Mayroon naman po kami, ma'am, kung ano yung Navversol PN, ma'am. Yun yung official Facebook. Okay. O, di yung mga nangangarap maging Philippine Navy, maitanong ko na rin habang wala pa, ha? Kahit wala pang naka-schedule. Ilan ba yung height, sir? 5'2" for 5'2". female and 5'2". 5'1" Di, yung mga For nangangarap, female, then 5'4" for male. Yes, ma'am. yung mga nangangarap, may panahon pa sila para magpatangkad. Kaya ako naitanong yan. Partner, ilan ang height mo? Ako? Never mind, kasi hindi naman ako magpipilipin Navy. Gusto ko lang malaman, ilan nga? Ha? Ilan? Hindi nga ako nagsusukat. But yung age is 18, Sa age na lang daw, sa age na lang. 18 to 26 for officer, then 18 to 23 for enlisted person. Ayun. 18 to 23 for enlisted personnel, then 18 to 26 For for officers. officer. Okay. So ikaw, sir, dahil officer ka, doon ka sa 18 to 26. Yes, ma'am. Ilang taon ka na, sir, nung pumasok ka sa Philippine Navy? Plus 10, ma'am. Ha? Plus 10. 18 plus 28. Naalala ko na partner, nagsukat pala ako ng kuwan ko. Anong sinukat mo sa'yo? Idol ko kasi si dating Senator Clavier. Siya ang kuwan niya, 5'11". 5'11". Oo. Grabe man, Ako partner. 5'8". Sinukat mo ano? Oo, Ibig 5. 5. 5. 8. Eh, Ah. ka-partner, Oh, hindi si Senator Clavier doon yung nananalo dahil lang doon. Yung weight mo, partner, yung weight ba? Ay, wala naman. Wala naman. Tinitingnan mo Basta naman physically fit. Tapos pa lang ako mananghalian, sir, kaya medyo napasarap. Ibig mong sabihin, pag Ang sarap ng ulam ko ngayon, Ibig partner. mong sabihin, partner, pag mamaya, dahil tapos ka na, medyo matagal na yung kumain ka, Ay, medyo papayat na ako mamaya. Mabilis lang naman yan. ganyan yan. Mabilis Ibig mong lang sabihin, naman yan. kada programa natin, talagang bago kang Bago akong bago kain. kang kain. Kaya nga medyo malaki tayo sa monitor. So anyway, balik tayo kay Lieutenant Teritas. Ano po itong mga naka-line up? Aside doon sa nababanggit nyo, ano pa po yung mga activities na naka-line up, na may partnership or merong participation yung mga media? Yes, ma'am. For this quarter, ma'am, yun talaga, ma'am, yung Pacific Partnership 2021. Then, ngayon, yun nga, yung sa Taal natin ngayon. Nagpe-prepare kami ngayon for possible dispatch ng DRRT namin if kailangan nila doon. Doon sa Taal. Yes, Okay, ma'am. no, ayun. Opo. Kasi aktibo rin yung Philippine Navy natin partner, hindi lang sa pagpabantay dyan sa ating karagatan. Kung Sir, hindi- aside noon, last na lang na tanong ko, sir, Yes, ma'am. kumusta po ang mga activity ng Navversol ngayon po na ngayon na may connection sa pandemic? Ano yung pagtutulong po nyo? Kumusta? May community pantry po ba kayo? Or continuous yung pagbibigay nyo ng face shield, face mask, or other na makasunod tayo sa health protocol? Yes, ma'am. Actually, yun yung focus ng Navversol ngayon, ma'am. Yung distribution ng biosafety items, then yung establishment ng community pantry, then yung support din sa other government agency na nag-establish ng community pantry. Opo. Support din doon. Patuloy din, Aside sir, sa ang pag-ikot kinakandak. nyo. Na dati baga, yung nag-start pa lang yung pandemic, umiikot talaga yung Navversol, nag-remind sa public what are do's and don'ts na dapat gawin. May libreng sakay. Yan. As of now, ma'am, di na namin yung ano. Ha? As of now, wala na tayo. Wala. Wala Yung na. mga- Nag-shift na kayo sa Yes, ibang ma'am. Nag-shift paraan. na sa Medyo ibang... kwan muna sila. Observe safety protocol muna. Ayan. Yes, ma'am. Okay. Sir, kung meron po kayong panawagan or any advisories sa ating Impormasyon. public, go ahead po. Yes, good afternoon sa mga Bicolano. Then, ang ano ko lang is yung with regard sa ano natin, sa Pacific Partnership 2021, this coming 26 July to August 5 is more on more on humanitarian assistance and medical mission. Then, magana lang tayo ng yung mga those person, especially doon sa mga nabanggit na malalapit doon sa area ng pagkakandakan ng activity, we highly encourage na punta kayo doon and participate and support dito sa ating activity together with the US counterparts. Yan, partner. Okay.
Yan ang mga activity na naka-line up ng NAVFORCE Hall and rest assured po, Lieutenant Caritas, ang support po ng Action Co Center, ang Tabang Ora mismo, at ang Ako Bicol Party List, Marami pa partner. tayong pagsasamahan, partner. Yan, Alam mo naman ang palaging Philippine Navy. naandyan. Pag madating sa mga humanitarian activities, laging kasama natin yan. Ayan. Sir, maraming salamat sa pagbisita Sir, dito thank sa you so studio. much sa pagbibigay po Mabuhay ng kayong panahon lahat. at oras sa amin po. Magigiting na mga kasapi at kasamahan natin dyan sa Philippine Navy. Ayan, maraming salamat. Congratulations, sir, sa mga achievements ng Philippine Navy, NAVFORCE Hall in general. At yan, mabasa kami kan sa indong mga comment and syempre pa, sa samuyang pagbabalik, mga istorya nin paglaom, istorya nin inspirasyon, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo! Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigkuhaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Ina po ninyo kay Kuhan paano maghanap ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, ako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Na kami tulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po, sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, na kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Partner! Oh. Day pa sa nanahaloy, partner, nagbisita kita duman sa Baaw, Camarines Sur. Nag-ano ka duman? Nagbisita nga ni. Arayuan sa imong Oo. mga Ini para pigdudumanan. partner, so sa tuyang... Kung sain-sain ka partner nakakaabot. Lansadira ba kita partner? Uy, bago mo yan istorya, may nag-text na nakaantabay sinda sa Radyo Uragon. Oy, maray na pagkahapon sa mga parantabay niya Good to via Radyo PM. Uragon. Good PM, Mr. Siram and Maharut. Ay Ma'am Rems palan. Ayan. Ako po, ang problema ko, pambakal bulong sanggurang ko. 80 anyos na po siya. May mga kapatid man ako pero hindi naman sila makapagpadala sa akin kaya ako lang mag-isa. Ang asawa ko po extra laborer lang po. Sana manalo man ako sa aksyon ko kung salde at kung pido. Thank you. Ayan. Sino ang pangalan niyan? Si Aimee. Aimee, tanganing manggana ka. Taplakon, Kamalig Albay. Oh, tanganing manggana ka, Aimee, sumunod ka lang sa satuyang simpleng mechanics. Magduman sa Facebook page. Yan. Duman ka, bisita ka sa Facebook page kan Action Sa live, Center. sa live. Mag-like ka, tapos sa muyang live episode gunyan, mag-comment ka na, tamalay mo saro ka sa manggana gunyan in 5,000 pesos. Uni pa, may masugid kang taga-subaybay. Hapon-hapon nakaantabay sa tuya si Rui Simapranca. Rui Simapranca, maray na pagkahapon. Sa satuyang 7,800 viewers nakatutok, maray na pagkahapon. Basa kita partner. Sabi ni Stephanie Abela Yula, Diyos maray na hapon. Cheryl Bognalos, maray na pagkahapon man. Naaliini sa Tabaco Albay. Si Gail Imperial, nakatutok man partner. Tagasay din eh. Digdi arayo, ay, wala man na binugtak. Si Stephanie Abila, maray na pagkahapon. Joy Mary Renjoy Ramos Santa Romana, maray na pagkahapon. Rachel Bayaban, nakatutok man, maray na pagkahapon. Ayan, sige lang, keep sending your comments. Kaya duman sa mga kababayan ta na may katuyuhan sa Action Ko Center, digdi sa Tabang Ora mismo, mag-jump po kamo sa samuyang Facebook Live, duman kamo mag-comment. Basahon mo giraray partner, so naghagad sa imo dyan nagpaabot ng mensahe, nag-aagad ng tabang. Good PM po, Mr. Siram and Ma'am Rems, alias Maharut. Ako po, ang problema ko, pangbakal bulong sanggurang ko. Ibig sabihin ng magulang niya. 80 years old na po siya. May mga kapatid man ako, pero hindi naman sila makapagpadala sa akin. Kaya ako lang mag-isa ang nag-aasikaso. Ang asawa ko po, extra lang, laborer. Sana po, manalo naman ako sa action ko ni Congressman Saldico. Ayan, anong pangaran? Si Aimee. Aimee. Ng Taplakon, Kamalig, Albay. Alright. Aimee ng Taplakon, Kamalig, Albay. Tanganing manggana ka. Nin 5,000 kinakaipuan mo lang magpasiring sa muyang official Facebook page. Mag-like ka. Tapos mag-comment ka ngunyan. Sa muyang live episode, tanganing makasabay ka sa mga bubunuton. Adakula ang chance na manggana nin 5,000 pesos. And syempre partner, sabi ko nga bago kita nag-ere, may pigdudulok man digding problema. Bahala ka naman kay ni. Dumanon mo ini sa salbasyon daraga. Okay. Nagalat sa imo ang mga residentes duman partner. Bisitaon tayan partner. And bisaro nagdulok ko sila partner sa natin, Action Call Center. partner ka subago. May nagbapabati man. Si na Ruby. nagdadangog sa Radyo Ragon. Yun na ito. Si Rui Simapranca. Dahil sa kuyan siya sa Facebook. Sa Facebook, nakatutok mo rin na pagkahapon. Siring man sa mga paradalan ta dyan na yaon pa man giraray, dahil nagsasawa, mo rin na pagkahapon. Sa mga paradangog sa Radyo Ragon, mo rin na pagkahapon. Partner, kan sarong aldaw, nagpasiring kita dumayan sa Baaw, Camarines Sur. Nagano ka sa Baaw, Sadto Ama. Ayan. Nag-iyan ka, Sadto Ama. Ano da? Ano nga ni? Amuyan nga ngabilon, Sadto Amo. Ang muso mo. Nagunoy ka Sadto Ama sa Baaw. Nagunoy. Nagunoy? Naghatod kita partner ning tabang. Nag-ensayo ako partner kan mga tataramo na Bicol. Naghatod kita partner ning tabang ning ayuda medical.
sa medical na aspeto, partner, taiguang naghagad sa tuya ni na tabang na sarong tatay na may helang na colon cancer. Oy, masiram na apon kaninyo ngamin siton, mga taga-Ringkunada, mga taga-Baaw, mga taga-Irigan Nabwa. Ayan. Kaya partner, tanganing mailing mo kung ano talagang sitwasyon ka ining tatay na naghagad sa tuya na may colon cancer, dala ng tayni. Silnganta. Maluhaluha Ang dala si nung Tatay partner sa Absalon Rinconada, nang iabot silngan ng ka. Action Cost Ilingon Center tayo. Team ang tulong para sa kanyang patuloy na pagpapagamot. Sinagot kasi ng Ako Bicol Party List ang pagpapasitis ka nito at iba pang gastusin sa loob ng ospital. Personal na hinatid ng Tabang Ora mismo team at Ako Bicol staff sa bahay nito sa Baog, Camarines Sur ang tulong medikal para sa patuloy na gamutan ni Tatay Absalon. Si Tatay Absalon ay biktima ng sakit na colon cancer na halos 3 taon na niyang iniinda. Kwento ni Tatay Absalon na isang retiradong pulis. Labis ang kanyang kalungkutan dahil hindi niya na nagagawa ang dati niyang paglabas-labas ng bahay at pagtulong sa kanilang pamilya. Malungkot man dahil sa sitwasyon niya, napawi ito dahil sa bitbit na pag-asang dala ng Action Cost Center at ng Ako Bicol Party List. Grabe na pagtios ko po kay ilog na ito. Wala po ko pa man po magadat. Kaya pasalamat ako sa Ako Bicol. Patatabangan ako kasi makalamig man lang ang buhay ko. Si Tatay Absalon ay dati nang natulungan ng Ako Bicol Party List sa pagpapakemotherapy mula taong 2018 hanggang sa kasalukuyan. Kaya labis din ang pasasalamat ng pamilya ni Tatay Absalon dahil kahit papaano ay nabawasan ang kanilang alalahanin sa gastusin sa pagpapagamot ni Tatay Absalon. Siguro twice na akong na-discountan kang Ako Bicol. Pinapaduman ako kay Ma'am LB. So third time, ngunya na mabalik ako, mapasitiskan si Papa, dahil minangalikaya sa ibang hospital, at open na ang BRTTH. So sabi mi, duman na lang kami mapasitiskan. Pig para po giraray ako kang sa malasakit kay Ma'am LB. Sa Ako Bicol, maraming salamat sa tabang na itinaonin do sa amo. Sa aming pag-alis, hiling namin ay patuloy na maging positibo ang pananaw ni Tatay Absalon sa buhay at sana ay alalahanin niyang hindi siya nag-iisa sa kanyang pinagdaraanang laban. Ayan, partner, nadalan mo. Ayaw. Napa-smile ako, partner. Bako duman sa may problema. Medyo mapagal talaga, partner, basta may mga hilangan kababayan. Nailing mo, partner, sa sitwasyon kansen ng harong. Medyo may kaya. Siyempre, Dayman. Medyo may kaya, partner. Retirado siyang pulis. Oo. Gusto kong sabihin, partner. Nakatipon, mas propagano. Nakatipon, may retirement benefits. Nag-service sa banwaan. Correct. Alagad, siyempre, arugan pinag-irestoryahan ta. Ano man ang natipon mo, partner, ano man ang naipundar mo. Pag nagkahilang ka, mauubos, partner. Kaya baga may kasabihan, health is is wealth. wealth. Ayan. Kasi kahit may wealth ka, pag poor ka sa health, rimati Ubos, ka. partner. Kaya yan, Kaya ako, daising na partner, partner na supog or nagluya or ano yan, partner? Nagduwa-duwa. Nagduwa-duwa na magrani sa Ako Bicol Party Sa Baaw, List. di sira nagdurudarwa. Ayan. Na magrani sa Na Ako Bicol magrapo. Party List. Taaram ninda, partner, na talagang yaon na Ako Bicol, yaon si Congressman Saldi na matabang para sa sainda. Di ba? Maski anoon kayamanan mo sa buhay, partner, pag ang helang tuminama sa imo, Yung baga ubos. pigpirmi kong pigsasabi, di bali, di itang kwarta mo, or di ka masyadong kwarta, basta di kang hilang. Correct. Taanoon mo man kung may kwarta ka, pero sige, ang hilang Sabi nga mo. ni Nanay, suduan baga sa Camarines Norte, di baling ngayang may pandemic, di baling ngayang kurang kwarta, basta mayong Pero sakit. ang mas magayon ko ta na pirmi kong pigpapangadyi kay Lord, mas magayon ko ta na kung Lord, medyo may kwarta, tapos Maray day pang hilang. hilang. Yan, di ba? Diba? Sisay mananabo ka yan. Gusto ta permi araw kahit ang aning permi mo Kaya lang, ba? ang sabi naman dyan, partner, nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. gawa. Okay, Totoo. habutang maghilang-hilang. Pero dahil mo man pigpupunduan pagparakaon mong crispy pata. Sus, Mga paborito chicharon ko yan. bulaklak. Pabsor serbe sa kapapirme. Di ka yan. Di, nagbawas na ako. Nagbawas ka na, ako. oh. Kaon ka ki mga ice cream. Mangkon na ano. O Pero masiram kayo magkakan kayan, partner naman taba. At iyon na nga niyang problema. Kundi dapat limitado lang talaga Limitado. Dapat baga drink moderately.
Eat moderately. Ay, argi ang kaya. Ano man ang sobra, ano man partner, ang pag-abuso mo, may Kaya nga ni ako, partner, pigiluway-luway ko na. may katapusan din yan. Dati mahilig man ako sa karne na, sige, masira ba gano? Adobo. Yummy, sarap. Inihaw na limpo, masira mo. Tapos kinaugahan, umba ka naman. Yan, puwerte. Pagkatapos naman, pag-utrual daw, so payubaga ka, oregano. Oo, sus. Papaksiwon mo. Talap. Talap, yummy. Kundi, luway-luway. Kaya ko niyan, tsaga-tsaga. Ang Gibo ko niyan, partner, Lunes, talimago. Martes, lawlaw. Isos. Miyerkules, lapu-lapu man ngayon. Dapat may gulay din. May gulay pirmi. Pag Webes, turingan. Aron mo niyan, turingan ako. Ay, Biyernes na niyan, turingan. Turingan ka ngunyan. Oo, turingan. Saga, Arabo ko kaya na pigabanggit mo sa sira aga ko partner. naman ako, durado. Iso. Ako ang tigakaon ko lang naman eh. Lamadang, na inapod. Isay ko nararam na mga sira na yan. Kuwaw lang ako partner, Buda. Tilapia. Yan lang. Tapos pirmi ako may gulay. Puso kang batag, ukra, yan. Ay, basa muna kita partner. Sige. Sabi digdi ni Gail Imperial, good afternoon. Sana saruman po ako sa mapili nindo na matawaning tablet. Dakulang tabang po ini. Si Renjoy Ramos, Santa Romana, kan baka kay Albay. Naglalao man namang gana. Si Gemma Bori Villarin, in God's name. Si Iris ako po, Saramputi, mamubunot mo partner. yan. Si Iris Saramputi, nakantabay sa tuya. Iris Saramputi, marin na pagkahapon. Amiga ko man yan, partner. Uli pa, maliban sa Facebook, sa action ko, nakamonitor po ako sa radyo para makusugdangugon kamo digdi sa barangay 24. Ayan, dyan sa Rizal. Si Sayan partner. Si Rui, si Maprangka. Rui, si Mafranca, Ang marin na number 1 na pagkahapon. tagahanga ni Mr. Siram. ni Maharut. Ay, Lord. Thank you so much. Si Cheryl Bognalos, maray na hapon man, nakatutok man dyan sa Tabaco Albay. Si Leslie, bukas kasun partner, minasara katong tulos. Leslie Del Mundo, maray na pagkahapon. Si Mar Isa Serolk. Maray na pagkahapon, all the way from Sangay, Camarines Sur. Si Erica Joy Barado nakatutok man. Tony Rose Quizon, sana mapili po ako. Sige lang po, keep sending your comments and reaction. Maray na hapon, sabi ni Jasmine Lianeta, Leslie Imperial. Kumakaskaso, Nina Really Moral. Ako din po, sana manalo at mapili po na mabunot ngayon para makadagdag po sa puhunan. Sige, birthday ni Lear sa Domingo partner. O ano lamang? Happy birthday, Lear! Asuncion! Ay, ano mo niyan kung birthday ni Ler? Ano lamang? Norin yan. Pag birthday, baga partner talaga, uso na digdi, naging tradisyon na. Norin yan. Sa Action Co Center na talagang nagkakarakakan kita. Norin yan. Panganing isilibrar ang dugang na buhay. Norin yan. Sa Domingo. O, Busler! Happy birthday! Kumpido, birthday tabi ni Alina, Lear Alina. Asuncion. Unina. Sa mga nakakakilala, kaibigan, kapipinsanan, mga kamag-anak at sariling tao ni Ler Asuncion, nais po naming ipaalam sa inyo na birthday niya sa linggo. Sa linggo. Lalong-lalo na kay Kumpido. Ayan. Di ba? Kumpido tabi. Taga Saint Hilaire. Aram ko nagdadalan Taga ngayon si Saint Hilaire. Kumpido. Taga Malilipot. Ay, Ayan. Di ba? Taga Gugon. taga Gugon. Ili nga, may pinailing si Busler na kamot. Kamot niya ito, partner. Dakulaw ng kamot ka ni Busler. Pag dakula ang puso mo, dakula man ang guramoy. Yan. Ayan. Kung pidaw tabi, kung di ka nagdadalan mo niyan, sa maabot na Domingo, alam na des, Kumpido. Si Kumpido na may dakula ang puso. Ano mo paano, partner? Ang apod kay Kumpido, digdi, pag may birthday, Patron Saint. Patron Saint kan mga nagbe-birthday si Kumpido. Ayan. Yeah? Si Nico sa Martes man. Ayan, si Nico. Sa otro simana. Simana. Purunudan na ang birthday digdi. Bulan na ngunyan kan mga... Kung pakikompute na kong garod akol. Sunod-sunod na rin. Ay, sige. partner, nadalan mo kasubago. So, natabangan ta kan Action Co Center, kan ako Bicol, ni Congressman Saldi duman sa may parte kan Baaw, Camarines Sur. Sa satuyang pagbalta, partner, may saro pa kitang natauanin panibagong paglaom. Digdiyan sa probinsya kan Albay. Kaya ang tabay sa nakamong mga ka-aksyon, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig.
Kung minsan nga ka to, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig ng nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Ang susayin mo po sa atin, dakula ng sambuyan ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa munting sa mga nailing, mas lalo kaming maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan ang para po maikot we want to focus po and hindi po alumin ng vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Bulod, mga nasa upland na kayang abuton ng Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang Ora mismo! Partner, Hmm. kasubago, nadalanta itong istorya ni Tatay Absalon. Oh. Nangingirit. Tagabaw. Oo, nakikigkig sa imo si Miss Russell. Dahil gusto ko kaya buhay partner pagaro kanita. Medyo subago baga pagpunta, medyo makapirot-pirot. Pero kasubago kan ma-commercial kita, gari kaso dahil mo aram kung yaong Dahil kasakataning ko. pinabuylo ta ka nga Di pabuylo ta. Anyway, partner, sige, mata. Yan. Okay ka na? Ayos na. Taas ang kamay. Tuwagayway. Ayan. Ngunyan, partner, sarong tatay na naman na may helang sa kublit. Ang natawan tanin May hilang sa? Kublit, skin partner. Skin. Kublit, ang natawan tanin paglaom, natawan taning pag-asa. Kaya ngunyan, partner,
Bisto hunta si Tatay Floro Cantabaco City. Dala ng tagiraray tabi ini partner. Ayan ha, ilingon mo partner an Sige. kublit kung ano iyan na pigmimin kong kublit kung ano ini yung pinagaagihan na helang ni Tatay Floro. Sinadya ng Tabang Ora mismo team at Ako Bicol Party List ang bahay ng mag-asawang Floro at Maylin sa Purok 3, San Vicente, Tabaco City. Ito ay para ihatid ang pinansyal na tulong. Yaong katalig din mga kaaksyon sa San Vicente, Tabaco City, tadadarahan tanin ayuda ang pamilya ni Floro Bragais, iniana saro sa mga pasyente na igwanin problema sa iyang skin. Kaya mga kaaksyon, darata ang pinansyal na ayuda para kay Floro Bragais. Walang patid na pasasalamat ang bukang bibig ng mag-asawa matapos na iabot ng team ang tulong para sa pagpapagamot para sa sakit sa balat ni Floro. Kwento niya, sobrang hirap at lungkot ang kanyang dinanas dahil sa karamdaman. Dahil man naggato, nagduso iniyo. Bitis niya ko. Bitis. Dahil man ko tayo nagputok. Sa pagkahubag, nagpila siya. Tapos pag medyo naglinaw naman siya so unit baga sa bitis. Tapos pag nagkatulog ako ng patagilid ko, puminutok siya. Nanimaray naman ako. Agad ko na 2 bulan may kabangan ako dahil pa na hahali. Makulo ko na sabi so ko likod. Dahil din umano sa kahirapan, kaya hindi nila kayang matustusan ang kanyang pagpapagamot. So pagkargador ko, basta mga sa trabaho kong mga nag-aani, pang kong bulong, maka-check up lamang. Sa tamin, kaya akin mo po akong tabang na kakong pang pabulong. Nanimaray naman ako. Kwento ng asawa ni Floro na si Maylin na isang person with disability. Hirap na nga sila sa paghanap ng pang-araw-araw na gastusin. Hirap pa sila kung saan hahanap ng perang pagpapagamot ni Floro. Nadawag binasukay po ni Kuya. Opo, ma. Ika bilang sarong agong, saan ka nalilitis nila? Ano po, sa iyong pambulong, sa akin niya. Sa pagkaon niya. Sa kan aki po gatas, pambulong, sa doktor, may bulong na inuman. May isang anak ang mag-asawa, kaya naman malaking tulong ang pinansyal na ayuda na magagamit nila sa pambili ng gamot, pagkain at iba pang gastusin sa pang-araw-araw. Salamat po. Marami pong pasalamat ko talaga na natawangan ako baka sa aga. Ako mapacheck up muna ako. Kayo po ang pambulong talaga. Hiling namin na kahit papaano ay nagsilbing inspirasyon ang aming hatid na tulong para patuloy na lumaban at hindi mawalan ng pag-asa. Ayan, partner, nadalan mo. Iyo. Sinubaybayan ko talaga, partner. Hanggang sa matapos. Ito partner, perang beses kami nagbisita sa Harong Ninda. So inutming pagduman, talagang grabe ang duso kang bitis kay to. Talagang mailing mo na mumurula. Ito suarong ninda itong may mga subago, may mga dahon-dahon. May mga dahon-dahon. Itong may naninigid, kapitbahay ninda ito. So may nagsasamod baga. So ina ito partner. Ina ito kapitbahay. Ina, actually, wala man sindang kataning. So, iyo na ito ang salit nindang barong-barong. Tapos, mailing mo, may sarot, may
igdaan lang na sunod sa dayet. partner, pag may mga arog ka ito tapos ang duman sa kataning kung arog ito, pag-agdown mo ako. Itong kataning partner na screen, iba ito. Dahil ka duman dapat nag-focus. Duman ka dapat Duman kay nga ni. Floro. So, kay Tatay Floro, tapos so agumpalan ni Tatay Floro, medyo may disability. Oo. Ano ito partner, anbitis ka ito, arog ka nito. Pero partner, bakas kaso nito maglakaw. Gamit lang ang tiririt. Talagang mahigos na naghahanap ni na pagkabuhay. Tapos syempre, so agong niya, dahil man makakalosin na nailing ko, ro. so tabang ni Congressman Saldico talagang ura mismo Ora partner, mismo inintriga partner. mo. 10,000 pesos ang inabutang ayuda para sa pamilya ni Floro para pambakanin Aram bulong, mo, pagkakan. Yan ang gusto ni Congressman Saldico partner na so mga panahon na talagang arong kay ang sitwasyon kan mga kabarangay na halos madiklum na ang kinaban. Medyo nagkakaigwa ning pag-asa kalinawan. Paano baga partner? Ura mismo. Sarong ama, padre di pamilya, ang day nakakatrabaho, day niya man ginusto ang nangyari Tapos sa iya, wala siyang may provide sa pamilya. May kamatian ay may kwan pa man so agum, Oo. may kapansanan. Hatod ta partner sa inda, hinatudtaan, pag-asa, ang financial na tabang para at least partner, magian-gianan sinda sa buhay. Kaya dakulaan pasasalamat ni pamilya, pamilya ni Floro Bragais kay Congressman Saldi kanako Bicol Party List. Saro na naman nakababayan tang Bicolano ang natabangan ora mismo. Mga tugang kan ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saldico, ang congressman na may bulawan na puso asin pilantropo. Sa samuyang pagbabalik, mapauran pa kita nin tablet, may manggagana manin 5,000. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na ikauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na ikauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
nagbabalik ang tabang ora mismo. Pero natulala ka na naman, partner, sa nadalan mo ah. Day man, gusto Habang ko lang nasa commercial kita, ibang gusto ko lang tigdadalan mo. kumustahon partner sa mga naglalaba sa mga oras na ini. Naglalaba, mga naka-short, na naglalaba. Day man, maski ano, basta mga naglalaba mo, mainit ang panahon dapat samantalang pa. Ugaring partner, kadakol mo yan ang gusto maglaba, kaya lang dahil mo nakakapaglaba dahil Ding mayong tubig. tubig sa Legazpi. Nagdumdum mo na naman akong tubig. Nag-iinit ang payo ko ng tubig. Kaya sigurado ako, yan ang nadadalan kang naglalaba partner, bastante ang tubig kayan. Bako yan digdi sa Legazpi. Oh, siguro sa ibang lugar yan. Ah, diba? Oh, pangarani na partner kung si Saya naglalaba. Ha? Day ko man midbid yan. Kautikan mo. Day ko midbid yan. Hindi mo talaga midbid. Day man midbid. Matibay yan na vlogger. Yan? Oh. Ang aram ko man sana si Maharut ng Bicol. Is talaga. Oo, sige. I-subscribe nindo sa muyang official YouTube channel, Action Ko Center. Siri man sa YouTube channel ko. Saka sabi mo may TikTok na kita. Igwa! May TikTok channel, may TikTok gusto mo ang sabihin, ining episode na inailing na sa TikTok. nailing kita sa TikTok. Eh, igwa man kitang official website partner. Pasensya na kamo, kam primero, ang paguna ko kan TikTok, so mga nagbuburo-baylis na. Dahil man partner. Gabos na Kuyan pala niya, impormasyon. apps pala niya, ano? Yeah, application na pwede mo siya, naman partner. na i-kuan naman. So, ibig sabihin mo niyan, partner, nagbo-browse ka naman kan mga ibang application, techie ka naman. Man, paminsan-minsan. Kay Nag-iling Puhan. man ako. Oo. Pero partner, kung na pagkaaga, ay hapon na pala partner. Kalingaw ako, pagmati ko kaya, pag naiiling taka, gariguperming, good morning! Yan. Ang paguna mo sa kuya. So, kuyan, napun kayo ni. Ulunan. So, multi-level marketing, perming good morning. Ulunan. Madali, ano yan? May bisita pa lang kita kunyan. Oy. Oy. Napon po. Good afternoon na tulos, partner. Dahil mo pa nga niya na-introduce. Siya, mga tugang, mga kabarangay, may mapulang lipstick. Lipstick. Dahil iba partner siya, si Rowena Bunaobra, ang nanggana ning tablet ka nakaaging aldaw. Kaya ngunyan, itatao ta sa iya personal, ang sa iyang ginanahan na brand new tablet. Maray na pagkahapon, Rowena Bunaobra. Maray napon man po. Anong palayaw mo, Weng? Weng. Weng, perang taong ka na, Weng? 21 po. 21, may bata na. Ay, gwapo. Pira. Saraman lang po. Napapansin ko po, ang mata niya, teary eyes. Arang talaga yan kaya? Medyo, Naugma, siyempre, naugma. medyo dumog-dumog. Anong pangalan ni bata mo? Wilson po. Wilson. Taga saan si Wilson? Taga Kalbayog po. Kan malilipot? Ayun. Ayun. Ikataga? Kawayan po. Kawayan, malilipot man. Ay, saan? Bakakay po. Bakakay, urarayo ka mo. Taga Ano? Kalbayog si Wilson. Sa bagay, sunudan man sa Banwaan. Anong gwapo man si Wilson? Siyempre po. Ayan. Siyempre, niya ipapagdaw Proud ito. po. Ano ang mga katangian na nagustuhan mo kay Wilson? Mabuot po. Tsaka, marespeto po. Marespeto. Marespeto, Anong, mabuot. paano mo nasabing marespeto? Sigan bisak. Ngayon, Yan, sigan ka. Arkayan. Anong pagrespeto? Yung yung tigrespeto niya po, yung muya ko po. Yung mga, Ano iyan ang mga muya mo na tigre-respeto niya? pag halimbawa po, abo kong Anong abo mo? Ano sumuya mo, Buda? Ano sa abo mo? Pakaraya nga, ne? yung po, Ano, mahilig magluhod si Wilson? Ko. pag pag dabo ko kansarong bagay, dahil naman po tigpipirit. Sa abo mo. Halimbawa, arog na kansukamot ni Wilson abo mo. Ika nga ya. Arkayan. Dahil niya pigpipirit. Atras! Back off. Pero, Okay. perang taon na ka mo ni Wilson? 2 weeks pa man lang. 2 weeks. 2 weeks pa man sana palang partner. Ano? 2 weeks. 2 weeks pa lang ka mo ni Wilson. Nag-start up pa sana. Sure ka na kaya? Bago si Wilson, igwa. Igwa po. Di nag-work. Nata. Iyan ang mga pigsasabi mo, partner, na before Wilson, ang apod kan ex. Anyway, nasa luwas ang sa imong boyfriend, tama? Ay! Wilson! Support! Wilson! O dyan, si Wilson. Bago ka mo nagpasiring digdi, ano ang tinaram sa imo ni Wilson? Wilson! Wilson! Tingnan nga natin kung marespeto si Wilson. Pilingon ta daw si Wilson. Para maiba naman. Sige daw, palaugon ta si Wilson. Tingnan ta daw kung gwapo si Wilson. Daw.
Alam ng parents? Actually po, dahil pa man po. Pero okay Dahil lang. man nasa tamang edad na, 21 Okay, nasa anyos tamang na. edad na. Okay lang daw, Ay, okay maringan lang na yan. daw. Oh. Sa kauna-unang pagkakataon, di malalaman ng kanilang mga magulang na sila magbata pala. Ayan. Sige Wilson! daw. Oh. Alika, Wilson. Bako ka dyan, digdi. Tanggalin mo muna. Mag-facial Suotin ka. yan. Yan. Ayan. Ilingon tanong kung marespeto si Mga Wilson. kaibigan, mga ka-aksyon. Ano ang apelido ni Wilson? Ipakilala mo siya sa Madlang People. Ipakilala mo sa Madlang People. Ano? Sige. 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 Diyan ka. Diyan. Ipakilala mo si Wilson. Kay mama mo, kay papa mo, sa mga barkada mo, sa diring tao mo. Dali. Sige. Maray na po sa Induga Boss. Ngunyan po, mapa. Sige. Kaiba ko po si Wilson Bilopuan sa kuyang jowa po. Wilson! Asan si Wilson? Tan-tadadan! Wilson! Pasok! Ipakilala mo si Digdi Wilson. ka. Digdi ka na. Digdi ka sa kataning ni Ansa imong Rowena. jowa. Gusto mo yung first time mo yan, ay pamidbid mo yan. First Dahil time. pinaram sa Indo. Ayo po. Ngunyan lang nabulgar sa tabangura mismo. Sige daw, Wilson. Itaw mo ang mikropono kay Wilson. Wilson. Kaputi. Wilson, kaputi Kaputi na na. mikropono, Wilson. Anong masasabi mo, digdi Wilson? ka. Usog ka dyan, kataning mo, Anong masasabi Yan. mo, Wilson, na Ngunyan si na Rowena? pinabisto ka ni Rowena Alam mo, sa partner, publiko. bako lang ini mga taga malilipot na nakailing. Worldwide. Worldwide. Wilson, Ano ang masasabi mo, Wilson? proud ka ba na pinabisto ka na ni Rowena na ikaan sa iyang boyfriend? Opo. Opo, ayan. So ano man ang masasabi mo sa mag-urang mo na pinabisto ka na ni Rowena? Ano ang kasimbagan Dahil sa magurang mo na ni Rowena. Sa magurang mo na, kasimbagan mo. Anong masasabi mo sa mga magurang ni Rowena? Supog pa ka? Dahil ka masupog, usog ka digdi. Ayan, pag nasusupog ka, ibig sabihin, pigkakasupog mo si Rowena. Sige, anong masabi mo? Ano, dahil mo siya lalansihon, lulukuhon? Dali na, anong Sige, masasabi mo anong sa masabi magurang ni Rowena? Sabi ni Rowena Kasubago, dahil ka pa naglalaog, mabuot ka daabo da. Marespeto. Marespeto. Tapos di ka magparator talibong. Di ka magparatiko-tiko. Yan. Tama pagkamalang kitang Stand kuhan. straight. Ayan. Sige, anong masabi mo sa mga parents ni Rowena? Hindi ko parang. Ano ang kasimbagan mo? Abot ka na sa partner. Dahil mo man lulukuhon si Rowena. Dahil Talagang man. namumuot ka kay Rowena. Ayo. Oo. Sige daw, sabi daw sa magurang niya na, ako po, yaon digdi na, dahil ko po, lulukuhon Anong si apuda Rowena. nindo pala? Anong apuda nindo doa? Dahil ka magparator talibong tana. Straight pala. Ayan, straight ka lang. Ba't makabot ka sa garahe? Ano ang apuda nindo ni Rowena? Anong apuda nindo? Bilang. Be. Be. Ano mensahe mo kay Be? Be. Ano mensahe mo kay Be? Ikaw na nga. Ano mensahe mo kay Be? Ang hinahanap na puso. Ano mensahe mo Sige. kay Be? Ano mensahe mo kay Be? Salamat. Salamat po. Salamat Yaw po siya. Yan pa. Yaw po siya. Ayan. Okay, balik mo kay Be. Usog-usog galig di Be. Sige. Ayan. O, ikaw Be. O, Ano di ka ang mensahe mo magali. kay Be mo? Salamat po. Tanamit bidang ko po siya. Ayan. May team song ka mong dua? May team Ano? song? Wala pa. Tawag ko na kamong team song. Ikaw na nga. Dayman? Ano? May kunkan kanta so 6 bam eh. Spaghetti bam. Sa 5 baga. Sige, ano? Sige, ang ikol-ikol. Ade. Stop right now. Pero 2 weeks na ka mo. 2 weeks. Saan ka mo nagkamit bidan? Sa Facebook. Sa Facebook? Sa Facebook. Umusog. Isog-isog Be, na dito. Be. Di ka nga ni magpara-ero. Kaputi daw yan, Be. Arog daw ka niyan kaputi sa imong daw. boyfriend. I-hold Arogan mo hands mo, ka ni. i-hold hands mo. Dahil digdi lang, arog lang ka ni. Abrasite. Kaputan mo. Yan. Tanganing dahil magpara-ero. Ade. Minsan dapat may kilig moments mang kita digdi. Ayan. Kiss na lang. Okay. Joke man lang yun. Partner! So, pero bilib ako kay Wilson. Pigibahan niya si Rowena. Okay, nauni Nagsakay na. ka mong jeep pa si Rindigde? Siya po, tahali po siya sa Kalbayog. Nag-jeep siya. Ika? Digdi man lang po sa Victoria po. Nagtuparan na lang ka mo. Nagtuparan na sana ka mo. Pagkatapos, sige, masain ka mo. Hindi po. Hindi da. Ilibre ko ka mo. Ilibre da ka mo. Ipapadate mo sa duwa? Sponsor mo? Yun naman sana. Ililibre da ka mo. Happy Pero Friday. 12 hours? Yung partner! Dali na. Dahil mo. Ayun, doon pa sa sayo mo.
Day pangani mo yan sa nanaraman magurang. Atyan mo nakaulayo. Ay, Libre ay, yung ay, ay. mo, one night stay. Sige. Partner. Ayan. Sige. Congratulations. Buksan mo, tabangan taka na daw. Ayan. Aha. Yan. 12 hours na daw, partner. Anong trabaho mo, Wilson? Ayan. Ano masabi mo, Rowena, yaw na sa imo ang tablet? Dakulaan pong salamat. Lalo na po kay Congressman Saldico at tas kay Congressman Pido Garbin sa pagkakataon po na saro po ako sa nanggana kaining brand new tablet. Dakulaan po tabang ini para sa kuyang pagklase. Bako lang po para sa kundi para po sa mga tugang kubuda pamangkin po. Papasulyon mo sa mga tugang mo. Naku, para sa muya ngayon ni Be. Oo. Tanganing makapag-communicate na kami ni Be. So, dakulang tabang ini ni Congressman Saldico para sa pag-eskwela mo and sa mga tugang mo. Pamangkin Ayan! mo. O ngunyan, bago ka mo magpaaram, ano man ang mensahe mo giraray sa imong Be? Be. Sige, anong mensahe mo saya? Ilingon mo siya. O, Be. Masupgunon si Be. Saro pa pala sa mga karakteristik niya, masupgun. Anong mensahe mo kay Be mo? Salamat na midbidan na katas tinanggap mo okay buot. Yan lang. Natamay ka ba nga? Siyempre dapat. Dahil pa man ka mong plano magpakasal? Wala pa. O Matapos anak po ko, Bicol, muna. nag-sponsor kay kasal. Kasalang bayan. Oo. Ang magiging ninong nindo si Congressman Saldico. Correct. Kaya magtaram sa naka mo, magbalik ka, Be. Be, Nakapag-desisyon na ka mo. Be, salamat sa ano yan? Ano yan? Sanabi ang karakteristik niya? Pagiging marespeto. Marespeto, buda. Masupgon. Masupgon. Dahil Mabuot. Ayan. O anong response mo duman, Wilson, sa taramo ni sa imong Be? Kuha ng mic, Be. Salamat lang. Pero may siya salamat, partner. Dahil I love you lamang dyan. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Kanina na daw minasalamat. Dapat iba Mo, naman. dapat may I love you man. Sige daw. Iduman mo sa... Yan. O, sige. O, magiling ka. Yan. Sige. Dali daw. Anong masabi mo? Anong masabi mo? Wala lamang I love you dyan. Dali Sige na. na, ilingon mo. Sige na. Masapgunan mo. Masugbunon daw. Sige na, sir. Di kita mailing. Di kami madangog. Sige na. Sige. So yan, araw ka partner. Talagang ganyan ang buhay. Diba, Pero dahil ka mo masupog. bako lang. Ang pagkakaminuutan, ang pagmamahalan, pagtunay, dapat wag mong ikaya. Correct. Bakulang yan mga ka-action. Bakulang digdi puro tabang sa medical, pati tabang love sa life. legal, o ni love life. Oo. So, congratulations, Rowena. Thank you And po. congratulations sa pagkakaigwan nindonin. 2 weeks na. Ayan. More weeks to come. Sa lindo, maging pirang weeks ka mo. Ikaw ba na? 100 Kinikilig folds. si Nico. Si Nico, kiligon si Nico. Yan sige. ang mga ka-action na naitautan na sa tablet salamat. ni Rowena. Ngunyan partner. Dahil dyan, May manggagana naman. Ninsaro pang brand new tablet. Ang sa tuyang winner ngunyan na pagkaldaw. Dahil iba kundi si Ameline Lorilla. Ayan. Ang sa iyang naging mensahe partner. Sige. Marahay na hapon po sa Gabos. Ako po si Ameline Lorilla, sarong grade 12 student, taga Naspi, Pilar, Sorsogon. Sarong proud na Bicolana. Saro po ako sa kadakol na nagahagad na tabangan kan programang ini. Para po sa kuyang pag-adal, dakulao na pong tabang an sa indong pinapanao para sa mga arugming mahihidap. What is mahihidap? Mahirap. Yan. Sana po saro ako sa mapili para man po maski papaano mapadalian sa kuyang pag-access sa mga sites na pwedeng kuhaon kay mga impormasyon lalo na po sa sakuyang research. Hoping po. Ayan. Congratulations kay Ameline Lorilla. Ayan. Ameline, tanganing maklaim mo ang sa imong brand new tablet. Maghalat ka po, tamay maapod sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. O, balikan talang si B madali. Ano ang mechanics palan B para manggana ka ki tablet? Sa mga araw ko pong estudyante na nagmamaot po na manggana kaining brand new tablet, simple man lang po ang kay po nindong gibuhon. I-follow nyo po ang sa indang official page at i-like nyo din po at i-share nyo po ang kanilang live episode at mag-comment po kayo ng pangalan nyo, edad, kung tagasan at kung bakit kailangan nyo po ng tablet at mag-tag rin po kayo ng 3 or higit pang FB friends na sa tingin nyo po
pinakakailangan din po nila ng tablet. Ayun! Ayun! Matibay si Rowena. Maliwanag ang naitaong mechanics. Oo. And syempre, para buinas, dyan lang muna kamo. Takamuan pabunuton mi kan manggagana nin 5,000. Ayan. Ha? Ay! Mga tugang! May nanggana nin tablet. Ngunya naman mapili na kita nin maswerteng winner nin 5,000 pesos dahil biyernes ngunyan. Ayan, partner, nakatutok si Jean Lea Nunez Ansano, Renjoy Ramos Santa Romana, Juan Perez, nakatutok man, G. Bayaban. Wish ko mapili, mabunot manggana para sa 5K. Sabi niya, si April Broso Sapo, nakatutok man, Quences May Bulilan Budino. Maray na pagkahapon, Rosel Calisen Boral, San Miguel, Tabaco City, nakatutok si April, Renjoy, Joy Marie, Akulon partner, Dina Rili Moral. Ako din po, sana manalo at mapili at mabunot ngayon para makadagdag sa puhunan. Sige lang tabi, keep sending your comments and reaction habang pigagathered pa po ang mga pangaran nindo. Alright, mahiwagang garapon. Pasok! Ayan! Initabi sa mga nagpadarakan sa indang komento, Comments! reaction, pagbati, asin ano pa man na comment sa tuyang live episode. Ayan. Oho. Luminawas na tulos. Balik, taday pa. Hindi, iula ta siguro. Ayan, ula. Para pabunutan na lang ki... Ayan, papiliun ta si Rowena. Si ano ang gusto ko magpili? Si Wilson. Si Wilson. Wilson. Masupon si Wilson. Ayan. Wilson, ikaw magbunot Wilson. Nasa kamot mo ang manggagana ngunya ning 5,000. Nakasalalay sa'yo. Ayan. Listo si Wilson. Lalaki partner. Ang sayang number, 0967 0967 247 247 8670. 8670. Siya si Randy Bihirano. Ayan. Randy Bihirano. Ayan, sabi ni Lays Gonzalez, 5K please. Sabi man ni Rosel Calisen Boral, sana manggana. Ayan, good afternoon. Good afternoon po. Ayan, ano po ang tigigibo mo niyan? Nag-iiling po. Nag-iiling ki? Yan po. Live po nindo. Live. Action ko. Hain ka kunyan? Bakakay po. Bakakay. Lalaki ni kaulay, may o babae? Lalaki ka o babae? Hello? Tugan ko po. Hain si Randy. Nagpadyak po. Nagpadyak. Kumayod. Si ano po ini? Si G po ini, Bayaban. Tugang mo ini si... Randy? Anong pangaran kang tugang mo? Tugan ko po. Ano ang pangaran kang tugang mo? Randy Bihirano po. Randy Bihirano. Si G. Bayaban, saruman iyan sa mga para-comment. Oo. Saruman sa naghahagad na manggana. Opo. Ngunyan, ang nanggana, sutugang niya. Si Randy Bihirano. Oo, para padyak. Kay Puan po talaga po yan, na maray. Para padyak pa lang si Randy. Iyo po, nagpadyak po. Oo, okay. nagpadyak. Okay, paki-istoryahan mo na lang si Randy Alam mo tabi. na, paistoryahan ta si G. Bayaban, taano ta nasabi mo na talagang kaipuhan nindo kwarta ngo niya na panahon? Kasi po, depesilon po talaga ang araw kay ng pandemya po. Maski po pambakal kay bagas po, depesilon mahanap. Nata si Randy, nagpapadyak mo niyan. Ano ini si Randy tugang mo? Iyo po, sunod po sa kuya. So magurang nindo. Ang gada na po parehas. Ulila na po kami. Ulila na. Opo. Na si Randy may pamilya man. Dahil pa man po. So kamo lang talaga ang nagbubuhay para sa indong mga surunod Iyo na po, tugang. apat po kami gabos. Paano, nag-comment si Randy digdi sa programa? Iyo po. Naggamit siya kan cellphone mo? Iyo po. Nakigamit kan cellphone. Taang cellphone nindo, ano kamo, baro-baralyo, surusurublian. Surusurubli po. Okay, o di makibaritaan mo na lang si Randy na nanggana siya ng 5,000 pesos. Pero kamo magturugan, tabi G. Apat po. Sa apat na yan, dahil pag may pamilya. Dahil pa man po. Ako pang matua. Ano ang trabaho mo? Ngunyan po, dahil man po, dahil nga pong pangpuhunan po. Ikaji sumay boyfriend na tagama nito? Iyo po.
Pira na ang edad ni Randy? Ang 3 years ang ano ko agwat ko Piranay ka? 41 na po ako. Adi, 30 kwan siya. 38. 8. Oo. 38. Ngunyan opo. tabi, G, sa yung tabi nindo panggagamitan, initabing 5,000. Ang sa rural daw po na kaipuhan may ang pambakal pong bagas, pambayad sa kuryente, tapos pwede man po pampuhunan po nga magturutinda po kami kay mga lutong panira, arukan po. Dahil mo babati yung G, suboy friend mo tagama nito? Ayo po, binabati ko po. Ayan. So, ang pinaka-obheto man talaga digdi partner daw dahil nga nasimbag ni Randy, nagkakayod. Naghahanap buhay. So, Saludo kita kay Randy, saludo nagpapadyak kay para sa Randy. pamilya. Basta G, and MacLean po digdi o sa Samuyang Studio, si Randy man giraray. Iyo po? Iyo po. Alato na lang ni Randy, an apod sa iya kan Stop Can Action Call Center. Okay. Congratulations kay Randy Bejarano. Salamat po. Okay. Alright. Alright. Paano manggana ng cash partner? Ayan partner, sa mga nagmamawot dyan, manggana, kinakaipuan lang nindong sumunod kan sa muyang mga mechanics. Inot, mag-like ka mo kan sa muyang official Facebook page, tapos mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana nin cash. Ikatulo, day paglingawan, ibugtak ang sa indong contact information. Ikaapat, magtag ning kapwa FB friends, as in i-share ang sa muyang live episode. Ayan, sabi digdikan sa tuyang mga parantabay, opo, need po nila iyan. Sabi ni Nina Really Moral. So nakakabisto siguro yun Sabi niya, okay, sana po saruman kami sa naapudan nindo po. Sabi ni Jenny. Si Jenny, saruman po kami sana naapudan nindo. Okay. Anyway, partner, may nagpapatotoo na talagang kinakaipuhan. Make sure lang po, mga ka-aksyon, na pirmi nindong kaputan sa indong telepono. Yan. So mga nag-comment po dyan, dapat po kung sisaya nag-comment, iyo kuta na po ang dapat na ikapot kan telepono. Pero sa araw katong sitwasyon partner, sabota. Tigkonsidera ta nagkakayod para man sa indang pamilya. Ay, may pagirumdum lang kita sa publiko partner na opisina kan Action Call Center. Perming bukas, kung kamo may mga problema legal, problema dyan sa kapalibutan nindo, komunidad, reklamo, medikal. So mga love life man dyan, partner, na medyo nadidipisilan sa indang mga kapartner. Bukas pa. Mag-message lang kamo sa official Facebook page kan Action Call Center. Igwa po ning staff ang Action Call Center para mag-response or mag-asikaso kan sa indong mga problema inagrangay. Ayan, partner. Ang sa tuyang aldaw mo niyan, puno nin pagkamuot, pag-asa, pag-ayuda, yan. pagtabang. Ayan kamautan ni Congressman Saldico. Ang programang ini makapagtaunin kaginawahan, makapag-alalay, makapag-ayuda sa mga Bicolano, makapagtaunin impormasyon. Kagianan, At the same time, pag-asa, partner. makapagpakilig sa mga Bicolano. Yan, saro yan sa mga kamauotan ni Congressman Saldi na permi lang kitang happy. Happy. Ayan. Ayan. Mga ka-aksyon, asin dyan, nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw. Magriban liwat kita sa Lunes, panibago partner na si Mana, di ba? Magiribahan kita, kay permian sa indong nakairibang mga ka-aksyon. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po tabi, ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat, mabuhay, and God bless. Maray na pagkahapon, asin, salamat.